pagdarang butok. Ngayon kita. Ha? Ano niyan? Mapakadi kita lapas naman. Welcome to Lapas. Ang dinit nakaka-amaze. Nature na nature. Makikita kami. Tapos maabot kita na dito. Sorry sir, sarado na. Okay. 4:30 na. Magtublay nila din nila 5. May dapat tao nga di. May tulong. Tutulo. Sabi po, papausa ka mo kaya nung malubog, kaya nung sugad. Kay sulfuriton. Pero wala itong kagaw, kaya nung mapaso ini. Masa nga din ang dura, no? Kita, imagine ano tiyo nakikita ito, masaring malubog, dito malubog. Imagine nila, oh, clear, nagsarit kita, nangaro kita, ay para kung makatulit at kuan. Buni, buni. Ano na? Ngayon kita. Ha? Yan, hatikan niya kita. Look at me, look at me. Wow, nako, butuhin. Alam. Hati-hati kita. Okay, okay. Yan ang adlaw. Ano? Martes. Ano niyan? Mapakadi kita lapas naman. Kuha na akong panduk. Ano? Okay, okay. Oh, Lapas. Welcome to Lapas. Abot yung din kung may Dapat way. Lapas Leyte District 2. Oh. We're here in Lapas, you know. Kami din ito nakaka-amaze. Oh. Boy, tanggal ah. Kami din ito nakaka-amaze. So, din iba. Nature na nature, makikita kami. Wow. Tapos maabot kita na dito. Sorry sir, sarado na. Okay, 4:30 na. Magtublay nila din nila 5. Tao. Kaya kulop. Pwede pa? Ha? Kada 5 lano, tutubla lang 5 ano? Kana. Ganda ito. Badaw nagdadali. Peraton entrance tag 20. May dapat tao nga di. May tulong. Tutulo. Kala. Adi. Yan na lang 1360 pagbalik. Apa, sige, sige. Ano na? Anya, bihad to. To, adi. Nagdadali. Ay. Nagdadali, Allah. Okay. Amo ko pagkani kay para baga magkagawas ito na aton mga magraot nga mga tabi-tabi po. Charo. Dito may dagya po na tidak.
Nasirit ano to? Ito nasirit man. Wala. "15 minutes lang kita naka. 45 da. Basta tublob da." Wala. Ako mo ko yan. Nagbubuton niya ako din. Nagdadalagan ba? Allah. Bate niya yan una. Sa medyo ng kakantuan. Mapaspas ito yan. Nadalagan ito yan. Okay. Kaya mo takong na mag-ulul. Amo ko kaya pagpagsingan eh. Wala kabulig ini baga. Kuman. Aray ko. Ay. Hindi malubog. Ini kita. Oh. Sulfur ini amo, ini sulfur man ini. Amo din ni. Lah. Ay sulfur iton pero wala itong kakaw kaya no mapaso ini ito karisyo paso ini may pailong ano dito paso adili adilakani dito ada di Landura no. So nagsarit kita. Imagine ano yung nakikita ito. Masaring malubog. Hindi rin malubog. Imagine na lao. Clear, nagsarit kita, nangaro kita para kung makatulit at kuan buni ano na, relax ka gyud ha? Hoy tara, kusarit thank you. Oh no ha? Luluya tara na kadadi. Thank you. Ay di rin kita pwedeng pababad adahin maiha. Kaya makulat ito na dahapanit. Diba? Halika ni. Thank you. Ano? Uy. Ano?
Thank you. Naharog na. Nakaka-release lagihin. Kuan. Ano? Taon na. Ay, okay. Ano ibusag ay na pagkuan? Ha? Uy. Na, sarit. Thank you. Pwede kami. Thank you. Bili naman hiyo. Nakadi kami ibili namon na iyon amon mga sinanyangabat. Salamat. Ano ka? Uy! Naluya! Ha? Thank you. Kaya dito na. Jadi. Sige, kapot. Okay, kuha ito milimit. Nguli naghihap ka mo. Awaray pa. Wari pa plano pag kuanhin. Kuan, ano pa yun eh? Kuryente. Diri pa ngayon sakop man eh. Pamula. Tamo na. Baga, pwede na ka magpakuanhin overnight ano? Apa daw? Oo. Okay. Ito niya. Thank you ayo. Ikaduhan agad namin ini. Napagapagbisita. Alright. Alright, thank you. Hey, nakaka-release kami pera ka kuhan nga calories ada. Siyempre, naluluto man to nito mo fats, charot. Grabe,
kanino, maululan na, ano pa ton? Andi nga ni Haluyo. Di ba bagang ginahawak ka? Yan ha. Okay. Lamig iton, lamig itawag. Yan ano, wara. Pagka-uy. Wow. Thank you ha, kani. Salamat. Medyo nagpa-practice. Hindi na lang kita. Thank you. Tara na. Ito na yung tulag. Again, thank you. Nagurban din kami. Okay na ito. Ako rin talaga.